What's going on mga jongog mga jay? This is Mr. L, ang inyong pambansang dudo. For today's video guys, I will show you kung paano ma-improve or mas mapaganda ang ating background. So kung interesado kayo, just keep on watching. But before that, kung bago lang kayo sa channel ko, please click like and subscribe at hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga new videos ko. So guys, as you can see, yung background ko ngayon ay simpleng concrete wall painted with light blue na pwede nang pang-background sa mga videos natin. Pero ngayon, to improve my background, gagamit ako ng So guys, ito yung tinatawag na 3D brick foam wall decor. So guys, ito na nga yung ating 3D foam brick wall decor. So, kaya siya tinawag na 3D kasi meron siyang texture na katulad talaga ng totoong bricks. And it's made of foam, kaya malambot siya. Yung dimension nito is 77 cm by 70 cm. And, meron na rin siyang adhesive sa likod. You only need to peel off the backing paper para madikit nyo sa mga walls ninyo. So, I got this from 999 Mall sa Binondo. And sa pagpasok nyo pa lang sa 999 Mall, makikita nyo maraming nagbibenta nito. Yung price nito is 130 per sheet. Pero pag 6 pieces yung bibilhin nyo, wholesale na yun, kaya pwede nang ibigay ng 120 per sheet. So sa case ko, bumili ako ng 4 na sheets and binigay lang sa akin ni Kuya ng 120 per sheet. Kasi tumawad ako. Wow! So guys, wag na natin patagalin pa. Samahan nyo ako sa pag-install nitong ating foam brick wall decor. Tara! Alright guys, so ito na nga yung wall kung saan natin ididikit ang ating wall decor. Malayo siya sa door. And as you can see, meron pa mga gamit dito kaya kailangan nating ilipat. So, let's do this! Actually guys, meron akong napanood na video sa YouTube regarding this product. And yung ginawa nila, ginugupit nila itong mga maliliit na squares sa edge para maging 3D talaga siyang tingnan and continuous yung pattern niya. So, papakita ko sa inyo.
Alright mga daw mga dyan, so natapos na nga natin i-install ang ating foam brick wall decor at ito na nga siya. Actually, hindi siya naging madali kasi merong isang sheet na ang hirap tanggalin ng backing peel niya. So, medyo pinapawisan ako doon. So, as you can see, pinili ko itong white color kasi white color is a neutral color and matching siya sa kahit anong kulay ng aking damit. Tama ba? Alright guys, so I hope you enjoyed this video at kung meron kayong questions or suggestions or kung gusto nyo rin i-share kung anong type of background ang ginagamit nyo ngayon, just comment down below. So again, if hindi pa kayo nakapag-like and subscribe, please like and subscribe at hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos ko. See you in my next vlog.